atong ipangulo na atong kagalingon, kung sino itong nana, at gusto maging itong mahal, alang sa itong kasulugan, kung ibubulo. Mga igsuda ni Kristo, may gabi atong tanan. Kaya sa pagkaroon na sa pagsaulog ng walang tagna na itong igahin, alang sa Ginoo, o alang sa usap-usap. Ngayon lamang atong andamon ng atong kagalingon, alang sa mas magulugan nun, o marasigon na pagsaulog ni Nino sa pag-ampo sa atong katiligan. Kadumingguhan na kita sa kakawa at buwang Domingo sa loob sa mayong panahon. Baliw mo ninyo at mawitan natin sa mga